Ay, ate, bilisan mo. Bakit? Yung doon yung isa-shoutout ko sa cellphone ko. Kita na. Ha? Sabi ka ng pambayad din sa ano? Itlog? Kwek! Kasi, hindi na ako. Mamaya, wala pa naman. Hindi ka pangit pag nakatayo. Guys, baka alam niyo. Hindi nakatayo naman talaga yan. Hindi dati nakaiga yung nakaiga. Masad ka nandito. Ito sa gitna niya. Ikaw nga hinahanap eh. Game na. Antay lang po tayo guys ha. Pag naka 100 na po yung ating mga naka-live. Ay. Ganyan siya. Tumataba ka ading Aisa. Siyempre may nag-aalaga. Si Mama. Siyempre nalalagaan kami ni Mama. Okay na yan? Pwede na yan. Siyempre nalalagaan kami ni Mama. Hali, mag-ano yan dito ate pag nalakas. Magabang ka din ng ano yung naunang. Ay, dito ka dapat nag... Diyan na eh. Saan ka nga doon? Kita nga ron. Hello po. Ay, bagong liga. Fresh na fresh. Galing kami sa farm. Turok. Good PM. Sana all may pag-aalaga. Shoutout ko sa galing. Tidaleng, shoutout sa'yo. Good luck. Review. Kabundok. Diyan si Kabandao. Game na po. Ha ha ha. Wait lang kabundok. Isa-isa lang. Shoutout po kay Alvin Aurea. Alvin Hello po kuya. Kay Warlito, kay Sir Warlito po, paano sumali? Manood lang po at sagutin lang po ang aming katanungan. Okay. Shoutout muna tayo, guys. Ayun na, shoutout. Okay lang ano ka na ba views? Ay ano, 81? 88. Kapag 100 na po, 100 or 1,000. Bukas pa yun. Paramihin naman natin para naman makasali po yung iba. Tulog pa daw yung iba. Sir Rapi, pwede po kayong sumali. Pero ibigay niyo na lang po sa mas nangangailangan. Really? Doon ka mag-ano, ate, oh. Ano ka rin kasi. Bawa ka Musod ka dito. Galpak guys ng galpak. Sabi niya guys, oh, gapang ganun oh. Gapang tikol sa baba. Guys, bali na bago yung ating consolation prize. Kasi kahapon 'di ba nag-post po tayo na 100 pesos. Ngayon po is magiging 500. Dito ka na lang, te. Dito sa akin. Bakit? Lagong kita dyan, malapad yung mukha niya. Dito ka, oh. Dapat nang Magsingit-singit. Di ako na dyan sa gilid. Dito na ako. I'm fine. Taga-sulat nga ako eh. Oh. Nagsusulat ako ng mananalo. Babasa nga ng shoutout. Ilan na? 118. Oh, more. 100 nga yung kamo kanina mag-start. Kunti pa guys, para naman dumami ng konti. Ang galing talaga mga DFL. Thank you po, music. Ano yun? Dito ka, oh. Hindi makita yung ganda ko. Sayang yung ganda mo. More. Dahil pa naman nagamay. Rosel Maliksi. Ano pa dahil mo namang upuan? Oh, para magtanggal. Pag-greet ang aking ading birthday po bukas. Happy birthday po, Dindo Crisostomo. Pag-cute. Ganda ko pala sa school. Hi mga ka-dragon, waiting. Narinig pala din yung mga bulong-bulong. Kaya ka, bulong-bulong boy. Rinig ka boy.
Hello po. Pa-shout out mga Dragon Fruit ladies. Brian from Hello San po, Pablo, Sir Laguna. Alvin. Hello po. Oh, Batangas boy, nakalips talaga ako para syempre, hindi Saan? mapagla. Hindi ko makita. Mahig ko kay camera girl. Oh. Hindi ko makita. Yours na be, charot. 125 viewers. 50 pesos na lang po. Pamain na lang. May nalagpin na rin. Kaputi ko dyan ah. Darating po si Kuya Will. Baliktarin nyo yan guys sa personal. Sobrang itim. Yeah. Magugulat kayo. Sa screen lang yan maputi pero may din talaga kami. Hanggang brilliant, guys. Bookingan for sure. Natural to boy. Brilliant, sabay pa araw. Sunog. Perla lang guys. Pa-shout perla. out from Fernando Pampanga. Naimbag nga balaod, naimbag nga malang kanyayo, maamin, nga buy-buy, nga ka-Ilocano. Hindi ko mabasa. Ngayon kasi. Yan guys, bali ang question natin, 10, 10 tanong para sa load, Consolation. worth 500 pesos. Yun po ay sa True GCash po. Send ulit po yung Facebook po ba ulit? Yung gaya nung dati. Tinanong yung Facebook po ulit. Facebook or Messenger. Wala. Messenger. Para Messenger makuha po. yung number nyo. Para ma-send ko po sa inyo yung 500 pesos na load. Paano mo lang dito? Then, sa mananalo po ng cellphone, wrong spelling wrong. Pero sa consolation prize natin, okay lang kahit, yung O, maging U. Oo, yung yung- B, magiging V, okay Oo. lang po yun. Yung E, maging I. Ganun. Okay na yun. Pero Understood na. sa grand prize, doon tayo magpit guys. Madali lang po yung mga question kung nanood po kayo, madali lang, di na po namin kayo pinahirapan. Ay, sorry. Pero medyo mahirap din yung iba. 155 viewers, pamay. Start ka na. Wala pa? Sayang naman yung iba. Mga 6 p.m. Joke lang. Wala pa O baka yung iba may pasok pa boy, simulan mo na. Simula na ba? Wow, naman yung iba. Hindi may, 10 naman may, yan eh. may usapan naman tayo, alas 5 eh. Wait lang. Konti, Yung kalma time ka. lang. Sana ako naman matawag. O, tawagin nyo Apeng yan. pa shout out. Hello, Sir Rene Obelio. Apeng! Kuning maaja apeng. Antes. Aloha! Hi po, Sir Gaya. Hello po, Gayem. Thank you po. Oh, yung iba naka-break lang daw. Ba't tagal naman eh? Tagal may work mga iba, idol. O, may work Simulan daw. mo na. Simulan mo lang kasi hindi pa ba? Naka-break lang yung iba nagtago lang sa bodega. Para makanood ng live. Oh, simulan mo na. Sino mo to? Oh, ayan na. Simulan na natin, guys. Ilang viewers ka na? 163. Pwede na yan. Ano naman yung mga naka-break? Ramdam natin yan. Ayun, baba ang gate kasi. Oh, Shout Sige na. out. Kuha ko ng Kita yan sa likod. Sige, game. Question number 1. Tantaran, tantan. Ano ang full name? Loading. Aming wifi. Ano ang... Wait ulit. Ay, Game. ako lang ba? Nakaano ba? Question number 1 po. Ano ang full name ng scholarship Ay, Ano ang full name ng scholar ng Team DFL?
Sagot na po. Pwede na po. Full name. Ba't Full name po, full name. Full name po. Pwede mo ilapit muna. Full name. May pangalan, may apelyido. Kahit hindi na po yung middle, kasi hindi na namin alam yung middle. Hindi natin nabanggit. Dana Perez wrong. Ayun, meron na. No, wrong. Ito, Ayun, Liam. meron na. Liam. Wait lang. Wait lang po. Dana Lopez. Oh, backread tayo, baka may nakalusot. Liam. Ayun, si... Liam ano po ng iyong ano. Yeah, meron na po tayong ano panalo si Liam. Comment po ulit Liam. yung ano. Kung saan isi-send. Sino ba yun? May tao. May nagtatao po. Nasaan na siya? Liam. Liam. Sir Liam, pa-comment po ang inyong Facebook account May nanalo na po. para Si Sir Liam. masend ang inyong contact number. Aragay. Wait lang. Saan na po si Liam? Sir Liam, where are you? Friend po kita sa Facebook. Sino pong friend niyo po? Liam. Sir Liam, sino po sa amin? Yan, wait lang po natin sa Sir Liam. Hi, Miss Gretchen. Hello po, Sir Raynan Martinez. Liam Greta. Sino po? Greta. Ako, friend mo. Sige. Greta po, ikaw daw. Okay po. Sige, friend tayo. Okay Sige, po. mamaya po tayo mag-usap, ha? Okay, question number 2. Question number 2. Hi. Ting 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 ting. Dito ba? Balik. Saang beach resort dito sa Mindoro nag-celebrate ng birthday si Kuya Ulan? Bilis. Dapat mabilis kayo mag-type, guys. Ang dali-dali ng Saang tanong. beach resort? O yun. Si Krisa Joy Robio. May nanalo na po. Wait lang po, wait. Si Ma'am Krisha. Pa-PM na lang po. Krisha Joy Robeo. Congratulations! Ay, unsang late ka na. Kabagal-bagal ka mag-comment. Naka-down. Sayang 500, boy. Okay, si Ma'am Krisha na po ang nanalo. Ma'am Krisha, pasend po ulit ng iyong messenger. Ayan, Pandan Island. Pandan Island. Panda Island. Pandan Island po, hindi po Panda Island. Shout out, Dragon Fruit Ladies, Tondo, Manila. Hello po, Sir Efren Gonzalvo. Asan ka na, Ma'am Krisha? Ayun. Krisha Joy Alegre Robeo. Wait lang po, ah. Ano yan, Facebook? Baka yan din yung profile. Krisha Joy Alegre Robio. Rubio. Yan. Question number 3. Ikaw naman, girl. Dito yung nagatanong. Magtingin ka dito. Ikaw Sige pa na, nga. ikaw na. Ako na nga. Question number 3 tayo, guys. Anong sityo ang nangangailangan ng pangpurga para sa mga bata? Anong sityo? Sityo, guys. Parang kailan lang po yun. Excuse me. Shout out.
Hindi ko nabasa sa layo. Parang hindi man nagapap, ano yan. Salapay, no. No. Sitio Panlabayan, no. Albunan, Albunan, hindi. wrong. Manuot, Kasuyan, wrong. Manuot, Albunan, wrong. Kasuyan, Sitio Salapay, Salapay, Salapay. Katik. Ano po yan? Katik. Unsang mali. Oh my Katikke. God. Wala pong Katikke. ano ba yan? At yun, saan mo nakuha yung katikke? Okay na sana eh. Yun, Ronaldo Sumilong. Ayun, meron na. Sitio Ronaldo. Tiktihan. Wait Sitio- lang, mag-backread. Ay, no, may nauna. Si Sheila Santiago. Ay, oo. Nauna po. Wait lang ha, backread tayo. Baka may nauna pa. Sabi ni Rachel, katikki, ano yun? Albunan, Beans Vlog, Sitio Panlabayan, Sitio Albunan. Ang sumunod na is yung kay Priscilla Santiago, Sitio Tiktihan. Congratulations po. Congratulations, sis. Congrats po, Ma'am Fresh. Ma'am, Ikaw, yung Ma'am messenger pa send na lang po. Ikaw ang pangatlong nagwagi ng 500 pesos. Priscilla, hello po Ma'am Priscilla. Salamat po. Ano po ang inyong Facebook account? Messenger account po. Pa-shout out Filma. Hello po Ma'am Filma Garcia. Hello po. Thank you po sa inyo. God bless. Ayun doon, si Sir Gerald Fima Valdez. Garcia. Fima, sorry. Hello po, Ma'am Fia Garcia Malabo from ng aking Toronto, mata. Canada. Ma'am Priscilla. Ayan din yung pangalan niya siguro. Priscia Jeronimo Santiago. Okay. Beta yung Tagilan. Pabaliktad. Number 4. 4 ba? 4 na tayo. Oh, question number 4. Okay na ba? Nakapag-relax na kayo, guys? Oh, ano muna tayo? Shout out konti. Para ano? Oh, Isko. Isko ang lagay mo. Isko pa rin. Mga taga-Pasig. Kay Sir Armando Jr. Miranda. Hello po sa inyo. From Saudi Arabia. Shout out naman po watching from Vienna, Austria. Ano ba yan? Preciosa Manaloto. Hello po. Hello po, Ma'am Preciosa Manaloto. Ma'am Preciosa. Okay na. Nagpipintas kayo na. May nag-comment, ay may disidindo kung sino Raquel dapat Labatilan. tanong. Ay, ito dapat tanong. Sino imutot di napan kayo nag-uong? Ate Siya. agurrood. Di ako guys. Nagbabaajay gurrood, guys. Kaya nagbaba yung mga uong. Kaya nagkaroon ng okong. Nagbabaajay gurrood na. Okay, next question. Next question tayo guys. Daw, Raquel 60. Nabatilan. 213 viewers po tayo. Question number 4 iba. na po. Anong tanong mo sa 4? Tama ba Saan to? mo? Question number 4 po. Anong episode umuwi ng Manila si Ate Joanne? Bilis, guys! Anong Dapat episode mabilis guys? kayo. Anong episode umuwi si Ate Joanne? Episode. Yan mo, ate, magapat naman. Ping, yung madali lang naman. Madali lang yung mga Kaya mo question. yan, sir, kung nanonood ka. Yun, may nanalo na. Siyempre, dapat- Ay, yung nanalo na, no? May nanalo. Hindi, sabihin mo. Guys, yung yung nanalo na po ulit. Sa next na tayo Sa cellphone na lang. Oo, sa cellphone pwede siyang sumali. Ganun din po sa ginawa natin nung unang live. Pasensya na po kung Opo, para po nakalimutan ko namin. mabigyan natin ulit yung ibang nanonood. So may nanalo na. Ang unang nag-pop up guys si Ma'am Krisha, kaya lang nanalo na po siya sa unang tanong. So ang Pasensya na, Ma'am Krisha. susunod po kay Ma'am Beverly Torregosa. Ang nanalo po ay si Ma'am Beverly Torregosa. Congratulations po! Vlog 124. Episode 124. Messenger. Ano pangalan niya? Beverly? Parang
Ma'am Beverly, pasend po ulit ng iyong ano, Kung, messenger account. kung friend nyo po kami, mention nyo na lang po sa comment. Irene Tagalikod, Malika Boy. Siksihan. Episode 124. Yes, You're Sityo wrong. Siksihan. Kanina daw, Sityo Siksihan. Hoy, naubusan Kay Sir Alvin Aurea. Oy. Wrong pa rin. Guys, so gusto nyo? Thank Gusto you kay ko. Ate Bakar. Ate Bakar, salamat sa pag-deliver. Inubos na ni Mama. Ano na? Girl? Wala pa? Asa na po si Ma'am ano, Beverly? Ma'am Napanood Beverly. ko Kung sinong parang uling, sana ang tanong. Grabe alam ka, mo Balong. tayo. Grabe ka, Isko. Nagbago na daw ngayon. Oo nga eh. Nagtitrending yung Pa-shout out mga kulay. Mars. Boss Asan na po yung ano? Dada. Boss Dada. Next na tayo. Hindi pa binigay ni Ma'am Beverly yung kanyang ano eh. Ma'am Beverly. Ayan o, Babs Torrigosa po. Thank you po, Ma'am Beverly. Babs Torrigosa. Number 5. Ba't nawala? Asan na? Asan na? Okay. Kapan baga ako. Question number 5 na tayo, guys. Okay ka na, girl? Wait, check mo muna yung mga ano dyan. Good morning, Ate Dana. Ah. Wala pa? Dito lang, te. Parang ganda. Si Papa nga magiging. Pangtabon ko nga, nakikita na rin sa... Basa ba nila yung baliktad? Ang galing naman nila. Ay, ito na guys ha. Saang lugar nangapa ng Talaba ang Team DFL? Lugar? Saang lugar, guys? Bilis guys! Ayun, Raste. Ay, tingnan mo. Si Raste. Mapata. Raste Cadiente. Saan? Mapaya. Mapaya. Hindi. Mapaya. Si Ayan, Rusty. si Raste Cadiente. Si Rusty Cadiente. Congratulations. Mapaya bro. po ang tamang sagot. Hindi po papaya, hindi po mapata, hindi po magsaysay. Mapaya. May buwan. Oh, friend ka naman namin siguro, no, Rusty? Ayan. Kasi ano yan, kilala namin yung Rusty. Shoutout muna kayo para humaba. Ayoko na type pa lang ako may nanalo. Dapat po mabilis po talaga ang ano, pagta-type. May iba kasi ano, Manggaring. Hindi ko mapay, manggaring. mapaya. Katabi siya na guys ng manggaring. Ipakita mga girl. Ito ko mga bumay. Yan, narinig niyo yung maingay? May nagminanebo si Father. Daw Kasi din naman out. naririnig eh. Hindi. Pa-shout out po Udon family. Hello po sa mga galamay, Don family dyan sa Pasig. Kamusta po kayo dyan mga kasinsin? Kwek. Hello, Alden SEJ. Kay Jun Cortis from Pangasinan. Oh, next na. Hello po kay Sir Jefferson Alingasa. Oh, next na. Next question. Next. Question number 6 na tayo. 6. Question number 6 po. Sino ang... Wait lang, ipaalala mo yung nanalo. Hindi na pwedeng. Paalala mo. Remind mo, Pe. Yung mga nanalo guys ha, remind ko lang, sa cellphone na po ulit kayo pwedeng magsumali. Yan. Once Bigyan natin lang. ng chance yung iba guys. Hello, Sir Elmer. Kain po tayo ng kwek-kwek. Okay. Question number 6 na guys. Sino ang BFF ni Lola Dora?
Sagot na po. BFF ni Lola Dora. Panalo na ako, napansin na ako ni Ma'am Greta. Rudy. Uncle Rudy. Wala, hindi mo Asawa niya po yung guy. asawa niya. Ayun, may nanalo na Hindi, si anak ano. niya yun. Ayun o, si Rochelle. Ba, nanalo din ng chararat. May nanalo na po. Oh, nanalo na si ano, si Rachel Garingalu. Rachel Garinggalo. Apong Binay. Si Auntie Binsyang daw. Si Auntie Binsyang po ay anak ni Apong Dora. Ayan, may nanalo na po. Greta, hindi ko naman best friend si Lola Dora. Greta daw. Mapapanood niyo yun sa vlog. Nabanggit namin sa vlog. Ano na ngayon? Hindi, kaya Hindi, tingnan mo nga. nandiyan yung Shout cellphone ko. out. Yes, nanalo din. Yung kasayaw ni Apong Dora doon sa ano, nag-chat siya silang dalawa. Wow, may 500 siya. Makaipakas niya yan. Oh, Wala pa tayong pakas ngayon. Through Gcash lang. Lola Explorer, Apong Insyang. Master Chef, hindi po Apong Insyang. Apong insya. Guys, may Si nagpipil sa Auntie akin. Ligaya daw. Siya daw nanalo. Siya daw unang nag-pop up. Syempre dito tayo titingin kung sino yung unang nag-pop up. Siya po yung mananalo. Kaya huwag ka na mag-PM pa, ha? Hindi ikaw ang nanalo. Iba kasi din sa ano nila. Yes, pati nga ako girl, wala akong load. Oh, question number 7 na, Peng. Ikaw lang basa. Wait lang. Hiyoki, aloha, hello Sir Gayam. Kamusta Hello na po. po? Why? Ano yung why? Ikaw mabulbul. Ano na ba? Dito na? 7? Okay. Question number 7 tayo, guys. Ito, dapat mabilis kayo kasi medyo may kahabaan. Sino-sino ang sumayaw sa Speaking Ilocano Challenge? Bilisan nyo na, guys. Bilisan nyo mag-type. Open mo yun. Panood ako. Shout out from Qatar. Kay Sir Ronnie Orfinada. Ulitin ko pa ang tanong, sino-sino ang sumayaw sa Speaking Ilocano Challenge? April Holland. Ma'am Greta, hindi po ako nung sumayaw. Wala po si Anod. Si Ulan, No, wala po sila doon. no. Ligaya, Pasing, kayo lahat, no? Ping, Joanne. Joanne Iping Ligaya. Sino Jajay. to? Sino to? Tama to, si Aiza Piniquito. Hindi ako. Ito, si Aiza Piniquito. Ha? Joanne Ping Ligaya. Tatlo lang ba? Peng, Oo. Wait lang, mag-backread muna tayo. Oh my God. May kumukupit sa wallet ko. pasimple Pasimple si Mami. Wala ka ng load na yun. Yung TV mo. Wala na. Expired na. Tingnan natin kung sino yung unang nag-pop up. Si Aiza. Aiza Piniki. Aiza Piniquito. Wala. Nanalo. Siya ang unang lumabas. May Tatlo nanalo po na kami, guys. Tatlo po ang sumayaw Napasayaw. noon. Si Ate Gamitin mo Joanne, yung tamang si Ate Joanne, si Auntie Ligaya, at ako po. Adrian. Hindi po kasama si Auntie Pasing. At di mo mapasayaw. Raquel, may nauna na sa'yo. Huwag mo na masyadong habaan pa kasi. Ma'am Raquel. Ma'am Aiza, pakisend po ang iyong messenger. Wait lang. Greta, Joanne, Auntie Pasing, Auntie. Ma'am Irene, tatlo lang po. Sir Alvin, hindi ka nanonood kasi hindi ako sumayaw noon. Si Gigi po, hindi po sumayaw. Si Kuya Awalan, hindi rin po. Tatlo Hello lang po, kami. Sir Carlito Fabian. Sana si Ma'am Aiza.
Ma'am Aisa, kayo po ang nanalo. Paki-send po ang inyong Facebook account. Send ko na lang mamaya. Ping, ping. Ping, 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 ping. Ba't dito? Ayun o, ayun. Ayun na siya. Kisa pinikito po, hindi ko. Okay po, noted. Copy. Shout out. Ate, mag-shoutout ka. Hello po kay Sir Jun Mahilaga from Ireland. Kamusta tibiyag mga ading ko? Kastulat tamano. Kastoy tamano. Napipintas pa cha. Napintas latta. Uray bakutan. Uray ba kami napintas malatta. Kasjay talaga manong siguro. Tapos JP Biag langan. Lang. Shout out din po kay Sir Juan Sebastian Alvarez. Apong. Ang ligaya. Peng, I love you. Ay, Rialyn Reyes. Ay, ano naman? Hindi po ako ulit ng sayaw, Ping. Ay, wag Oh, na, sample sir. daw, Wag na, sir. Sample. Nakalimutan na daw niya yung Nakalimutan ko na yung step. Iskara. Iskara, iskiri, iskuro, Shout out po iskuro. kay Sir Christian Robles from Silang, Cavite. Hello po sa inyo. Oh. Charot lang ajay na pintas, hanmat. Hello, Kabugto. Bes! Salamat po sa Hello po, panonood. Kabugto. Thank you sa panonood. Oh, next question. Question number 8 na tayo, guys. Malapit na tayo sa hangganan. Malapit na tayo sa grand prize. Oh, ikaw na? Okay. Question number 8 na tayo, guys. Ready na kayo? Ready? Ay naman si ready. Asan na si Dana? Dana, Dana, lika. kumuha ka dito ng ano mo, oh. Ng fishball and quick. Bigyan mo tumaang. Pagigising lang ni Dana, guys. Nakakaya naman kay Dana. Gisingin. Kamusta po mga ka-dragon? Okay lang naman po, kuya. Kabugto. Sana maging okay na rin po ang inyong channel para makanood na rin po kami. Pero nanonood pa naman po kami kahit wala pong ads. Question number 8 na po. Sino ang nag-celebrate ng kaarawan noong buwan ng Hulyo Hulyo or July? or July? Titing ko po. Sino ang Walang nag-celebrate? nagalabas. Danagan kang basa. Oh, ayun, may Meron nauna. na? Wait lang po. Naku, baka si akin yan. Masi Halmasco. Masi Halmasco. Congratulations. Congratulations po, Sir Masi or Masi. Ma'am Masi Halmasco. Pasend na lang po ang inyong Facebook account. Hindi po ako. Jun po ako. DJ daw. Andres Masi. Sandali, asan na? Masi Halmasco. Mayroon na pong nanalo. Si Gigi. Si Gigi po yung nag-birthday. Dito po ginanap sa bahay. Yung sinurprise po namin siya. Sino nang next? Mag-birthday. Sino next mag-birthday? Ito, may next week guys, may birthday celebrant tayo. Abangan nyo, Dalawa. masaya na naman yon. Ngayong buwan, dalawa po ang mag-birthday. So, madadagdagan na naman kanyang edad. Tatanda na naman. Yun talaga. Yung edad lang tumatanda pero hindi tayo. Kalabaw lang Lagpas tumatanda na. pero hindi tayo. Dana, ito sa sawan no. Quick naman. Sa akin yung suka. Happy birthday, Ito Ate nga. Greta. Sa kanya. Oh, happy birthday daw. Thank you po Ma'am Maylin Karandang. Parang si Ma'am Maylin nakaraan nanalo yan eh, no? Sana manalo ka ulit. Charot. Na-late ka yata nag-view. Hello po kay Mel Abad.
Okay na? Question number Question number 9 na tayo, guys. Ayan. Thank you, kids. Ingat ka dyan. Question number 9 na tayo. O, ihanda nyo na ang inyong mga daliri sa pagtatay. Ibigay ang kumpletong pangalan ng batang pinag-shopping namin na taga Sitio Panlabayan. Type, May- type, type. Pangalan at apelyido po. Kanina pa daw si Maylin. Okay lang po maging Thank you po, wrong Sir spelling po yung Conrad. O or U or E or I. Okay lang po yun. Sino po ang Understood aming din. pinag-shopping? Dana Agbo, hindi po. Dana Cruz, no? Hindi po. May apelyido po. Kasama po ang apelyido. Lady Abua. Adana Lopez. Hindi Abua. po. Taga Salapay po si Adana. Si Si Dana. Adana Lopez. Kadyang may apelyido. Diyan. Dapat may apelyido, Full name, guys. full name. Full name. Dana Agbo. Magkaiba po Dana- si Dana. Magkaiba Saka- po si ano. Dana Lopez. Agbo Espiritu. Hula-hula Diyan, hula-hula dyan, ka. ah. Dana Agbo. Dana Agbo. Dana Agbo. Apong Apong Dora. Dora. My goodness. Pwede na Abog pinag-shopping gamay ka. daw. Loko ka, Grabe Sir naman Alvin, namin, ha? Melchor. Ano yun? Agbo Espiritu. Hindi rin po Agbo Cruz. Hindi po Agbo Espiritu. Medyo Agbo may Kadyang. hirap-hirap to, Agbo guys. Kadyang. Agbo. Agbo Kabugto. Yun. Siguro. Melvin Roveo. Ay, Agbo Rumbay. na ano na ba yan? Ayan, meron na. Hindi, di iba ba may yun, babae Robeo yun. Robeo, babae yung isa. May nakaano na po. Hindi, May nakakuha na po Tricia. ng tamang Tricia yung isa. sagot. Si Sir Melvin Roveo. Congratulations! Congratulations, Sir Melvin. Agbo Rumbay po ang tamang sagot, guys. Agbo Rumbay. Hindi po Agbo Lopez. Hindi po. Magkaiba po si Agbo. Si at saka Dana si Dana po ay- Lopez. Si Dana Lopez po yun. Yung Lopez. Pasend po ng messenger account. Sir Melvin, pasend po ng inyong Facebook account. Tsaka, wait Ba't lang. ito parang late na? Wait lang si Ma'am Masi. Nagsend na ba siya ng ano? Ewan ko sa'yo. Basula. I-backread mo na lang. Parang nag-send yan ah. Tignan mo dyan. Makikita mo pa naman. Ma'am Masi, pasend nga po ulit ng iyong messenger account. Sorry po. Ayun na si Sir Melvin. Melvin Rafanan. Oh, Messenger. malay niyo, Sir Vin. Para sa Oppo talaga kayo. Di ba? Rafanan Robio. Rubio. Robio. Messenger. Nakita na nila. Kay Ma'am Ayun, nakabaliktad Masi. Macy. Balik ka dyan kanina. Anong Friend ka daw 10 ni... na tayo na? Friend ka daw ni friend ka daw ni Ma'am Masi. Sino? Macy. Ako? Masi. Sa Ate Isa? Mm. Si Ate Isa. Okay po, send nyo na lang po ang inyong number. Question number 10. Question number 10. Oh, ikaw naman, girl. Sige, ako magbabasa sa Ito yun ano. Pang grand finals ka. One question. Love you, Peng. Isus. Sino nag-love you sa'yo? Sino yan? Totoo naman. Tingin nga. Kay Jose Manalansan. Dito ka mag-ilan doon sa bahay. Love you, Greta. We love you more, guys. Si Winamuel Livan. Ay, oo. Ay, nanarinig Jonas sa ano na. yan eh, yung Masi. Sa, ano natin, t-shirt. Okay, guys. Last question na po tayo sa consolation prize. Ayan na. Question number 10. Sa vlog 85, sino sa member ng Team DFL ang nakakuha o nakabunot ng cuticle remover?
Sa vlog, Hula sa Team DFL. sa vlog 85, sino sa member ng Team DFL ang nakakuha o nakabunot ng cuticle remover? Ayan. Ayan, hula-hula naman kayo Na, kung kung gusto nyo ayaw nyo manghula. manood, maghula na Greta, lang. no? Ulan, GJ, Oh, yun, may Pasing, isa. Kuya Ulan, Alex. May Ay, meron Roldan. May unroll done. May Roldan. Wow, congratulations! Nakahabol po kayo. Congrats po, Mean Roldan. Pasend na lang po ang inyong Facebook account. Sa Oh, Antiligaya po messenger. ang Sa Antiligaya po ang nakabunot ng cuticle remover. Patagalin mo ng konti yung baka may Mukha humabol muna sa... yung niya. Send mo. Bunutin niyo na ngayon, ma'am. Yung TV. Patayin niyo mo pala. Pakipatay. Ano sabi ni ate? Antiligaya po. Friend ko po si Greta. Sige, isa-search kita mamaya. Antiligaya. Yung Roldan Mars. Yung Roldan Mars. Roldan Mars daw. Isulat mo na lang. Ikaw pala yon. Sige. Roldan Mars. Kahaba na. Ayan. Ayan, guys, cellphone na tayo. Ay, Ayan. Maganda handa na kayo guys sa cellphone. Ito na. Si Mama... Ay, friend na nga niya pala si Isa. Nalo ako. Hi Greta, yung malakas umutot. Hindi po si Ping yun. Hello po, Ma'am Maricel. Kamusta po kayo dyan? Hello po. Thank you po sa mga panonood niyo, sa mga comments. Ang Makaka touch hanggang by ilang touch. tanong po. Last question na po mamaya. Isang tanong na lang po. Opo. Yung cellphone, yung grand prize. Kuya, Agri-Farm. Dana Lopez. Late siya guys, si Kuya. 5:44. Ngayon lang nag-pop up yata. Kuya, ito na lang. Mali Oh, naman shoutout ang yung mo daw. Pa-shout out naman ay sa si Alfred ito. Thanks, ingat kayo. Shout out po kay Sir Alfredo Maniges. Maniges. Q. Kamusta po dyan? Ay, Pasensya po kung wala po kaming upload today. Don Ilang days. Fisiliar. Ano po full name Ni Ate Ate- Greta? Ano Gretchen po? Galamay Valdez. Gretchen Barreto. Valdez Galamay. pa-shout out. Mga balasang. V. Fernandez. Hello po, Ma'am Aiza Pinikito. Nandun, pasok po naman. Hello din po kay Princess Andrea Gicomo. Hello din po kay Wenamel Livan from Macau. Shout out kay Elaine. Shout out kay Hello din po kay Lito Fabian. Shout out din po kay Janilyn. Hello po sa Hemeniano family. Sino po yung mga magbe-birthday dyan From para Pangasinan. maano na natin, mabate? Hello din Sir Alvin Kapangpangan. Kamusta na po si Apong Dora? Pinuntahan po namin siya. Okay, nung kailan mo natin siya last? Pinuntahan. Galing na siya, nabis niya lang daw tayo. Medyo kumakain-kain naman na siya. Si Ma'am Vince guys, pinuntahan namin kanina bago kami umuwi, galing pagsamba. Yun. Naka-smile na siya Hello? pagdating namin. Hindi na siya nakasimangot. Kinausap niya na kami. So, saya-saya lang. Hello po Sir Cesar T. Jr. Hello rin po kay Ma'am Marita Victor. Paumbong, Bulacan. Bulacan ba yun? Sa Ate Joanne po, nasa Antipolo pa po. Ano na? Shout out po sa Laron family ng Lanao del Sur. Kay Sir Thor ng Samar. Samar. Okay na?
Game na ba? Game na. Game na. Okay, Game na. guys, ayun na. Kanya pa napupunta ang Yes, aming nakikita nyo ba yan? Ang Oppo A16. Yan guys. May mga selfie kami diyan, May guys. video kami dito, guys. Meron kami paano diyan, pa bonus. Charot. May mga mukhang- Pakibura na lang pag ano. Baka mavirus. Last question. Dali. Wait lang. Basahin ko lang ulit. Ano? Sa Ate Greta ang magtatanong kasi siya ang gumawa nun, guys. Yung last question. Ano? Yan, dapat guys, mabilis. Kasi, So, yan guys. ano yan, madami. Ano, Medyo madami. Ito, masaya namin to ginawa eh. Ilagay mo lang dito yung cellphone, Sarah, para naman may ano sila. Okay na ba? Okay na po? Okay. Sa vlog 118, part 1. Part 1 po hindi po part 2. Part 1. Ang title is, Biyaya para sa mga senior citizen at PWD ng Barangay Monticlaro. Yun po yung title ng vlog. So, ito po yung tanong. Ano-ano ang mga laman ng plastic bag na ibinigay na ayuda para sa mga senior citizen? Sagot guys. Ano-ano po yung mga binigay namin? Hindi na po. Hindi na kailangan kung ilang piraso, basta is Kung ano po yung mga binigay Yes. namin. Itlog. Kung dapat po kumpleto, hindi lang po itlog. na ano-ano po baon. guys, ano-ano. Gatas, bigas, noodles, kulang, Kulang gamot, po. bigas, bear brand, bigas, noodles, dilata, biskuit, kulang. Sabihin ko kaya eh. Huwag mo na. Narinig na. Nakawat na naman siya, guys. 6. Ganyan talaga yan guys. Noodles, rice, sardinas, egg, sardinas, gatas, bear brand, kulang. Wala pa rin nakakakuha ng sagot. Sige guys. Kate, mali. May Bigas, gatas, noodles, may Irene, kulang ka. Hansel, bigas. Hindi na kailangan guys ng Hansel. Ate Irene, huwag ka nang makisali. Dami sa ibigay. Hindi namin Bigas, siya ibigay. biskuit. Anong kaya? Sandali, bigas, biskuit. Biskuit, gatas, bigas, kulang. Kulang po. Review, sabi po. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, Ang ingay nyo naman eh. 7. Binibilang ko nga yung baka mamaya mayroon na. Wait lang. Parang ito. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, sandali. Parang meron na. Kulang siya eh. 1, 2. wala siya nung ano. 7. Sandali, parang meron na. Mag-check ka kasi kung ano yung meron siya Sandali, dyan. ito siya. Parang ito. I-check mo kung tama. Pito lang yan eh. 8 na. 3, 4, 5. Saan na ba siya kanina? May kulang siya. May kulang ka po, Mama Richu. kulang. Ay, wala yata yun. Kulang din si 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kulang. Swak ko. Kulang. Swak na swak. One, 2, 3, 4. Ay, wait lang. Parang tingnan mo tong kay 7, 8, Kabundo. 9. Ax. 8. Nox! Parang may nananalo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pito. Si Oy. Gatas. 1, 2. Noodle. Nauli. Ay, Bigas. Akala ko ba ano tayo? 1, 2, 3. Guys, hindi natin i-accept yung tinapay kasi iba naman siya sa biskuit. Pwede ba yun? Di ba, Ma? Tsaka, wrong po tayo dito, guys. 'Di ba? Sabi namin kanina. Ano ba? Tagalog ng biskuit. Kasi yung tinapay, di ba, yung malambot? Yung mga panederya, biskuit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Gatas. Ba't 9 man sa kanya? Pansit Canton. Wala yan, wala. Wala pa po. May chance pa kayo magbago. Ito, wait lang. Oh, walang ano. Wrong po kay Ma'am Celiana. Mali po. Kaya ingay mo, ma. Si mama nagsasagot din, oh. Nagbibilang din. Hello, Sir Jose. Ito, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kulang siya ng isa. Ano yun? Wala siyang ano. Ito ang wala niyo, oh. So, mali pa rin. Oh, kulang po, Sir guys. Rusty. Don't mention. May ka. Asa na, may nakita na ako eh. Medyo nahirapan po kayo, no? Sabi ko na sa inyo, eh. Sa Tigreta po naggawa ng tanong. Wrong spelling, wrong po. Opo. One, two, three, four, five, 6, 7, 8. Nako. Si Daniel Kate, kaya lang wrong spelling. Sayang. Ay, oo. Ba't mo sininidyo? Ay, sorry. Si ano, ay, wait. Yan. Ah, meron nang nanalo. Tingin ko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Anak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jang, jang, jang. Yay! Nanalo na ko. Okay, i-check po natin yung kanyang Guys, spelling. mag-back, tignan muna natin guys kung ano, tama. Baka mali eh. Baka mahanapan pa namin ng butas eh. Tignan, Sama na ugali. tignan mag-back muna tayo. Baka may nakalusot. Mag-away, Diyos ko dahil. Wow, ang galing-galing naman ni Charara. Chararat ka naman. Wala man laman to. Wala daw laman. Sige nga daw, walang laman. Itlog. Dito lang sa ano tayo So, mag-back. spelling time mag-check kung tama. Doon sa taas ka na magtingin kasi ano, Wala pa ka? Asu. Pero tama yung kanya. Check mo nga. tama. Suka, dragon. Ayun o. Sandali ha. Ha? Ay, hinahanapan lang namin ng butas to eh. Si ano, 1, 2. Chine-check pa namin Check nyo yung spelling kung tama. Oo, tama 3, naman. 4, 5, 6, 7, 8. Yay! Ikaw na ang nanalo, Miss Ronaldin Tabago! Congratulations, Miss Ronaldin. 8 po talaga yun, guys. 8. Oh, ito, i-check po na. Isasabihin po natin yung Gretchen. Ito 8 po, ito. Baka kasi may nauna eh, nakakaya. Tingnan nga, pero inaisa-isa ko naman na eh. Oh. Wait lang ha. Yung iba po kasi, wrong spelling. Sayang na si Kabundok. Mali yung may... Oo, kasi tinapay yung kanya. At saka Sandinas, hindi R. Sandinas yung sayo. Sayang Sukal, gatas, biskuit. Yung ano guys, nakalimutan, yung iba kasi nakalimutan nila yung ano, dragon fruit. Kasi yung time na ano, vlog 118, dun po kami namigay ng dragon fruit. Sabihin mo na yung ano, yung walo. Bakit wala? Saan na si ano? Ito po yung ano, yung 8 pinamigay namin. Dragon fruit, egg, 3 egg, sugar, noodles, delata, bigas, biskuit, at bear brand. Bear Brand! Congratulations! Congrats, Jang! Oh, Galing-galing! Yay! Very good. Meron ng ano Kami si lang ano. po talagang nakakaalam nito. Kahit si Ate Joanne, hindi niya po alam tong mga question. Kaming tatlo lang po. Kaya wala pong ano dito, Hindi, bias, nanonood kasi ganun. Siyempre naman, ayun pa lang ba naman ano pa natin. Dayaan pa no. Kaya, Congratulations sa nanalo. Paano na lang namin, LBC. Kadyan, gininang na.
Ate. Ate ay sa pabunot naman din. Sa sunod po siguro, baka ang gagawin na lang namin is, Plano. raffle. Bubunutin na lang ang pangalan. At least kasi sila nanonood. Check naman natin yung iba. So, tapos na tayo, guys. Ayan po kasi, ay lagi po talaga yan nanonood. Tignan mo yung kay Kabundok. Siya na yung una eh. Kaya lang may mali siyang spelling. Sandino. Malamang yan, sumisigaw na siya. Nanalo siya. Congratulations! Congrats, Jack. Ronaldin. So, yan guys. Dito po nagtatapos ulit ng aming live. Sana next time manalo po ang lahat. Sana wala pong Yan. Bali yung unang nag-pop up po, yun po yung talagang nauna dito sa cellphone na to. Siya po yung kinunan namin ng ano. Iba kasi, ang dating sa kanila is yung pangalan po nila yung nauna. Kaya lang dito po sa cellphone na to, yun po yung kukunin naming nanalo. Yes. So, congratulations po sa mga nanalo. Congrats po sa mga nanalo. Wala Thank pong you po sa samaan ng pagsali. loob. PNPN na lang po sa mga Nanalo. through GCash po yung 500 pesos. God Thank bless po sa inyo lahat. Ingat po kayo dyan palagi. Ingat sa COVID. Bye po, Kiyoki Aloha. Thank you. Hello, Sir Kiyoki. Bye po. Magulo. Pag-isip. Thank you for watching, Sir Joker Corrales. Mamaya, palitan mo ito. Palitan mo. Ay, patayin mo na. Bye-bye. Bye-bye po. Good night. Good night. Si gusto ko si naman kabagay mo naman kasi. Hindi ko maano.